Ayan. So, hi guys. Our topic for this video is area moment theorem. So, this is still under mechanics of deformable bodies. And the related videos or kailangan yung panoor na videos para mas maintindihan nyo siya ay beam deflections, moment diagram by parts, and also area moment method of beam deflection So, kung hahanapin nyo si Moment Diagram by Parts, ganito ang cover ng mga videos sa channel or page na to, no? So, nakalagay naman sila sa playlist na no? Moment Diagram by Parts. So, it is a major, this topic is a major requirement para mas maintindihan natin ang Area Moment Theorem. Okay, this slide is from uh, Moment Diagram by Parts. So, ang goal natin before is to learn how to calculate the areas associated with the beam's moment diagram by parts. And then, to calculate the moment of these areas of moment diagrams about a specified axis. Because uh, in this method, need ang application na yon. So, our next step to learn the moment area method is to study first the two area moment theorem. Kasi pagkatapos nating uh, aralan ang two area moment theorem, uh, and we move to moment area method, we can uh, we now learn we then learn how to uh, use this method in computing beam deflections, no? So first, kailangan muna nating mag-refresh ng moment diagram by parts. So, napag-aralan um, natin na kung ano man ang given na load or load diagram. Alam na natin ang differences nila sa isa't isa. And then, uh, we learn how to compute the area of the diagrams and also locate the center of gravity of each diagram. Also, we learned the importance of locating the reference line and We learned how to draw the moment diagram by parts given yung load sa beam. We learned how to compute the uh, moment diagram by parts na na-drawing natin. And also, moment of area of moment diagram by parts. So, now, we can go to two area moment theorem. So, yung dalawang yon ay si slope at C-vertical si deviation. So, Uh, we will have a comparison between the two para mas ma-retain natin o mas uh, ma-visualize natin kung ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawang theorems na to. So, first, we will consider their definitions from the, the principle given and also equation. Letter B, yung sign convention nilang dalawa or consideration ng sign and also yung considerations nila in using... Uh, this uh, theorems in solving problems. Let's go first with letter A. So, given a beam, let's say ito ay simply supported at A and B. So, magkakaroon siya ng load or ma-applyan siya ng load. Dahil na-applyan siya ng load, uh, magkakaroon siya ng deformation. So, magiging siyang ganito. It will turn into this elastic curve. No? So, let's say yung left is si slope and then si right is si vertical division. So, yan ang ating dalawang area moment theorem. So, as you can see, these are our symbols, no? So, in this slide, uh, ipapakita na lang muna natin kung ano ang differences nila sa drawing, sa consideration ng pagdodraw natin. Kasi uh, kapag naman nagko-compute tayo, eh, dinodraw natin para mas maintindihan natin yung ating compute So, let's consider points C and D sa original na set up ni BIM nung hindi pa siya na-apply. And then, let's call those points sa elastic curve niya nung na-apply na siya ng load as C' prime and D'. Prime. So, ito ang pagkakaiba ng dalawa. So as you can see, may dalawang tangent daw. Ano yun? And then may tangent din dito sa vertical deviation. Kaso isa lang and then may mga vertical distances, no? Ayan. So sa drawing pa lang or sa presentation pa lang ng slide na to, you can see the difference. Pero let's explain what are their differences. So mauna tayo kay slope, no? So kay slope, It is defined or it is called as the theorem 1. So, sundin natin yung kanyang definition. The change in slope between tangents. So, yung change daw ng slope between tangents, ano ang mga tangents na yun? Drawn to the elastic curve at any point C and D. So, yung C and D na points, you can uh, change your designation, nasa inyo, as long as namimit natin yung definition or principle ni theorem 1, no? You can uh, change it into small a, small b, ganyan. So, sabi niya, yung tangents na drawn to the elastic curve at any point C and D. So, let's say C and D point ito, or C prime, D prime, uh, kahit anong gusto nyo. Yung two points daw na to, yung mga tangents na drawn sa mga points na yon, yung dalawa, yung change in slope nila between them is the is the slope or first theorem one. So we can say this is the slope and also this. So we both know, ah, uh, ikaw na na no na these are equal, no? Ano man ang dito ay yun rin ang dito. Sabi niya, so let's call it this one. So nasa definition pa lang tayo. So uh, next natin i aralin kung paano siya i-name at ano ang consideration niya, no? So is equal, so equal to the product of 1 over EI. So yan ay modulus of elasticity and moment of inertia. So napag-aralan niya yan sa Uh, first semester, second year nyo na subject, no? Multiplied, so multiplied by the area, area of the moment diagram between these two points. So, ito yung area of the moment diagram be between these two points. So, ang consider kasi natin dapat dito ay yun ang consideration ng ating area. Okay? Kaya, CD at CD ang kanilang subscribe no yun ang consideration natin so from c to d yung area ng ating mga moment diagram saan so as uh, if you will remember after yung mapanood ang moment diagram by parts uh, we learned how to compute this area cd or itong formula na to, no so we are uh, it is very clear kung ano yung definition ni theorem 1. So, ano ba ang mga consideration niya? Again, tangent to tangent siya ng two points in the elastic curve. So, gumawa ka ng two points sa elastic curve and then gumawa ka ng tangent on those two points. Then, yun ang kanilang slope, yung tangent to tangent. Huwag palilito, no? And then, ano ang kanyang uh, equal? The 1 over EI of area of moment diagram between considered points in the elastic curve. So, ito yon ang considered natin. No? So, kung magkakaroon ka ng moment diagram by parts, yung nandito lang, between lang. Next, vertical deviation T. Okay. So, sa theorem 2, or tinatawag nating theorem 2 si vertical deviation, sabi niya, The deviation of any point relative to a tangent drawn to the elastic curve. So from elastic curve, any point from elastic curve, magdodraw ka ng vertical line from that point hanggang kay tangent. So kung maghahanap kayo ng mga ibang definition kay Kibler, uh, ganon ang kanyang pagkakadefine. So another po other point in the direction perpendicular to the original position of the beam. So itong mga vertical lines na to perpendicular sila kay original position ni eh, beam. You can create a 90 degree na angle. Ayan. So, is equal to the product 1 over EI ulit. Pero, yung dito ay imo-moment mo na yung mga moment diagram by parts with respect to the point considered sa mismong elastic curve let's say a over b so um ang consideration ng uh, moment mo is kay a kasi ang point ng na, na nakalagay kay elastic curve ay si a so let's say this is point on elastic curve and then CB ay tangent. So, point on elastic curve to tangent, no? So, ang ibig sabihin, yung sinusolve natin dito ay ang distance or vertical distance from point on the elastic curve to tangent. So, ito yung mga yun. Ayan yun. So, is equal to the product of 1 over EI multiplied by the moment. I-moment mo daw sino area about A eh, dapat to of that part of the moment diagram between ng points A and B. Kung yun ang consideration mo. Let's say, ang consideration mo nasa point C ka. So, ang mangyayari is T, C over, so point itong sa taas, point on elastic curve over yung tinangent mo is equal to 1 over EI. Siyempre, yung consider nilang area, kung ano lang ang kinonsider mo, C, B, eto si point B ha, ito lang ang tangent niya, buong yan. And then, imo-moment mo siya kung sa si, saan si point on elastic curve. Ayan. So, yan ang vertical deviation. So ano ang kanyang consideration? Point in the elastic curve to tangent of other point. Okay? So clear na to. I think moment of area of moment diagrams ng mga moment diagrams in between the two considered points yung point na nasa elastic curve at yung point kung saan si tangent in the elastic curve. Ayan. So, consideration lang or definition pa lang yan, an equation. So, let's move to naming and sign convention. Siyempre, kapag sinusulat mo siya sa solution mo, dapat alam na alam mo kung bakit ganun yung sinusulat mo, no? So, kanina, na-explain natin, no? Um, considering two points on the elastic curve, ang naming niya is ganyan. Okay? So, since ito yung kanyang given formula, so, klaro lang to. Laging ito ay left to right point on elastic curve. Though, pwede naman siya pagbalik na kasi ganun din naman ang magiging sagot. Kasi area lang naman yan or total area. Pero dito sa vertical division siya ang mas nakakalito. Okay. So, ang naming natin dito, again, point on elastic curve. And then, ito ay um, point where tangent is point point where tangent is drawn from where where from where point from where tangent is drawn ayan so kung pagbabaligtarin mo to Pb over A, magkaiba na ang pag to drawing. Kasi again, ang nasa taas is point on elastic curve. Ang nasa baba ay point kung saan ka nag-draw ng tangent. So, gaganyan na siya nun so this will become c c over a ayan so is 1 over i area ab kasi from a to b siya and then multiplied by or i moment mo yung mga areas in between ab with respect kay a so lagi ang minomoment or ang nandito ay with respect kay point on elastic curve. So, for example, yan ang, ang formula dyan. So, let's formulate this one para makita natin yung difference. X bar, dahil ito ang point on elastic curve, with respect to B mo, imo-moment. Ang mga moment diagram by parts mo para makuha si vertical deviation B A. So as you can see in your screen, pag CB naman point on elastic curve and then tangent from B. So tama ang drawing. Ito ay to. Kaya si ito. Ayan. Kung si D naman, T D over B point on elastic curve point where the tangent was drawn from 1 over EI area na nakapaloob kay dB multiplied by x bar d. Ayan. So, ibig sabihin, uh, a sure guide uh, na pag-aralan na natin ng pag-compute nito sa moment diagram by parts videos. So, application na lang dito, no? Dadagdag ka na lang ng 1 over EI and knowing the principles of of ah, uh, two area moment theorems, no? Ayan. So let's now go to sign convention. Siyempre, ang sign convention is very important because uh yan ang ang may epekto siya sa mga competitions natin. So, ang sabi, positive kapag counterclockwise. Kapag naman clockwise is negative. Pero ano ang reference niya? Sabi niya, positive change of slope is counterclockwise from left tangent. Pero pag makikita mo kasi sa drawing na to, baka makonsider mong left tangent si tangent bisa Kasi nga, baka pinakahaba-haba mo yung tangent. So let's say from left tangent, ibig sabihin, yung tangent na uh, nasa left, ibig sabihin yung point na nasa left kay elastic curve. So, ibig sabihin si tangent C ang kanyang left at si tangent C ang kanyang right. So, kung ang tangent C mo ay, C, si, ay ang left tangent mo, gumawa ka ng um, parang rotation from left tangent to uh, right tangent para makita mo yung direction. So, kung pa ganyan siya, so counterclockwise siya. Kahit dito ka mag-start, papunta si left tangent kay right tangent, bumubuo pa rin siya ng counterclockwise. So this means this is positive. Kapag naman, ang left tangent, from left tangent mo to right tangent, ay nag-create ng clockwise. So, paano mangyayari yun? So, finlip ko lang yung ating elastic curve. So, at ah, tignan si elastic curve, ano ang left point niya at right point na, na ginawan natin ng tangent line so or ng tangent. So si D ang ating left. So mag-create na tayo ng connection from from D to second tangent which is C. So kahit dito dapat pareho from D to C. Kasi ito ang left, ha, left. Ito ay left dito left to right. Ayan. So, laging from left to right ang pag ng direction. So, nag-create tayo dito ng clockwise. So, this must be negative. So, this must be negative, no? Okay. So now let's move to our vertical division. So as you can see, slope ito, ito naman ay line, ang consideration. Kasi vertical distance eh. Vertical distance ang pinag-uusapan. So it means line siya, ito slope. Okay, so paano ba ang sign convention natin kay vertical deviation? So sabe positive deviation if is located above reference tangent sabi sa book pero ang mas uh, ma add, ma para mas ma-retain natin dapat nasa taas yung point ng ating uh point sa curve so let's say this one nasa taas si point sa curve so magiging siyang positive nasa taas siya pero kung dito naman, ang uh, kanyang um, point ng curve ay nasa baba ni tangent, magiging siya negative. So ganyan ang difference ng kanilang sign convention.